Hello po, good afternoon. It's me po ulit, Mr. Rodolfo, ang inyong taga-update ng speed test ng Dito Telco. Ito po, ngayon po ay nandito tayo sa Mangaldan, sa may tabi ng simbahan at saka police station. Ayan, oo. So, i-speed test po tayo. Tingnan natin kung malakas ba si Dito Telco sa Mangaldan, Pangasinan. Ayan po. Ayan. Medyo average lang. Hindi masyadong malakas. Hindi rin masyadong mahina. Oo. Siya nga po pala sa mga nanonood ngayon. Baka naman po pwedeng paki-like and subscribe po yung ating YouTube channel para po pampagana lang po sa ating pagsasaliksik ng mga lugar kung saan malakas si Dito Telco. Sino man pong taga Mangaldan, Pangasinan dyan, ito po ang speed test ng Dito Telco sa inyo. Ayan. Okay. Yun. May sipa. Okay, maraming salamat po sa mga nanonood at nag-like and nag-subscribe sa ating YouTube channel. Okay, maraming salamat po. God bless.